Thank you, Mami. Buksan mo. Kapadang eh, bang eh. Nanti yung reaction eh, ne? Sa palaro ni. Dati lang reaction ni Papa, diba? Dati, matalo na. Pinto eh, malikot na to. Wah, may tanong ba? May tanong ko, ne? Ne? May tanong ko. Magalaw ka. Di may tanong. Buto na. Buto na. Yan. So guys, ito yung aming last part after the massage video therapy. Ayan. So this is our 12 session therapy. Hindi na ko alam yung ibang activities namin. So before na siya ay bigyan ng digital, warm up, massage. Siyempre nag-pray muna kami nila Ate Eden. And then warm up, some sort of stretching, and then massage combination. And then that's itong ginagawa namin. So this is our 12 session therapy kay Kuya June Ibarra for almost 3 years paralyzed dito po sa Dudulot, Kandating, Aray, Pampanga. God bless po to all you guys, and shout out pala sa birthday ngayon si Ate Milet Salak Kui dyan sa may Pantakakasyo. Shout out, happy birthday to you, at sa lahat po ng mga anak po nila Kuya June and Ate Eden, shout out sa inyo both sides, sa mga kapatid at mga kamag-anak, shout out. Ayan, sa inyo po lahat. God bless to all of you. At syempre sa nanay ni Nestor Opelia ba? Okay, sa ating imaong si Ate Opelia sa'yo, sumalangit naman yung kaluluwa at may your soul rest in peace. Ito pong ang gagat, ito pong darating ng October 5. Yun po ay death 5 years anniversary po nila. Ayan, God bless sa lahat ng mga anak ay mag-celebrate at magdasal. Ayan, God bless to all of you guys. Hanggang sa muli po, ito po si Modelo Mangkeping 2. Please, don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel, Modernong Mangkeping 2 TST Travel Stroke Therapy. God bless po to all of you.